Alright, good morning, good morning, good morning everyone. At tayo pong muli ay nandito sa Mega Dike, no? So mag-update tayo ng mga latagan dito ng mga alimango, limasag o anumang uri ng laman dagat na ating makikita. So medyo may kahabaan po ito, no? Itong Mega Dike. At sa mga nagtatanong po talaga, dito po sa Mega Dike ay medyo may kahabaan po talaga yung area. So nakikita niyo po sa aking video, banda doon po yung mga madaming latag, no, sa kumpulan po ng mga tao doon sa bandang gitna. At sa mga nagtatanong kung paano po pumunta rito, kung galing po kayo ng monumento ay sakay lang po kayo dyan ng Malabon monumento, no, at baba po kayo sa Plaza Hulong Duhat, sakay lang po kayo ng tricycle de motor. At kung magpapahatid po kayo dito ay talagang medyo mahaba ang lugar na ito at aarkilehin nyo po talaga yung tricycle de motor at ihahatid naman po kayo dito. Hindi ko lang po alam kung magkano po ang bayad kapag inarkilan nyo po papasok dito. Pero mas mainam po talaga ay magdala na po kayo ng sasakyan sa mga pupunta o gustong pumunta dito, kasi ito ay tourist spot, no? Yung area po ng Mega Dike, at marami po dito mga nag-e-exercise na ating mga kababayan at dumarayo. At kasama na rin po ang kanilang pamimili. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer na mag-e-explore dito sa kahabaan ng Dampalit Mega Dike. So, tara, let's go! So dito tingnan natin yung mga latag dito, at meron silang mga alimango na bentahan po, no. Tingnan natin yung mga alimango. Mura lang oh. Sandaan lang, sandaan lang. Ganda ng hipon, no? Sa alimango po, bossing, magkano yan? 450 po lahat. Lahat 450? Kukunin na yata Oh? Kukunin na pala ni ate. Lahat ang dami niyan 450, oh. Panalo. Ang dami, 450. Sa iba to, di mo makuha 450 nakuha yung mga limango. Isa ganyan lahat, tite. May mga hipon. Puro fresh, no? Nakuha na po yun, no, alimango. Lahat ang 450. Pinakyaw na po. Sayang, di natin na ano agad yung lahatan na alimango. So yung mga tumpukan dito, no, may mga alimasag din po yan at mga hipon po dito na mabibili. So grabe, ang dami nun. 450, no, nakuha yung 450. Kaya lang, wala na rin alimango. Ganda ng lahat, oh, nakuha. Sayang. Kamataba babae. Kasi maliliit na yung babae lang ang maganda. Isa hipon, te. Ito, 100 din yan. lahat po dito. 100. 100. Yan yung mga presyo. Sige po, te, salamat. Sige po. Salamat po. So yun, no, 450. Pinakyaw ni ate. Napakarami. Solid yung 450 na yun, ha. Murang-mura yun sa nabili, no. Hindi natin ano, yung pala nakuha na pala yung alimango 450. Kukunin ko rin sana at panalo, jackpot. Ang dami, no. 450 ang lahatan po na alimango na po yun. Kinuha ni ate. So ikot pa tayo at mag-update pa tayo dito sa Dampalit Mega Dike, at pipihit na tayo pakaliwa, no. At didiretsuhin pa natin to, no, tong Dampalit Mega Dike. Ang haba ng ating babaybayin, no. Pero puputulin natin yung ating update dito kasi dito po ay putol-putol din po yung mga latagan ng kanilang mga bentahan dito ng mga alimango. At meron talaga dito na isang pwesto talaga, at talagang napakarami ng mga nagbebenta po, no. So update pa tayo doon at putulin po muna natin ang ating video.
Alright, so ito po yung ating tinutukoy dito sa Mega Dike, no, na mga bentahan ng mga seafoods na fresh po ninyong mabibili. Tayo ay mag-update pong muli, no. So maganda yung mga latagan po nila dito na ating nakita. So yung nadaanan natin 450, napakamura na po talaga ng mga alimango na nakuha doon, no. So dito yung mga latag nila, may mga bagongon. Yun yung mga bagongon na binibenta po rito, no? Murang-mura po yan na binibenta po dito sa Mega Dike. So dito mga alimasag, mga biya, ayan po mga latag nila, no? Tapos mga alimasag. Yun yung mga biya na murang-mura po ninyo mabibili, no, sa halagang 100 pesos. Yung mga alimangon nila dito, ayan, no. Lahatan, kuya? Oo, 350 na lang. 350. Tapos buhay na tatampal, no, ayan, no. Kami yan. Yung mga babae, no. 350, kuya. 50 na lang. Yun yung kalalaki. Price ang kilo to. Hindi, kuya, salamat, kuya. Haluan, no. Haluan yung alimango. So yun yung presyo. 350 lahatan. At dito mga alimasag din, no. Mga palapalanggana yan. Mga tumpukan din dito ng kada palangganang bentahan kasi dito sa ano eh, Malabon Mega Dike, Dampalit. 100 pesos. So ganito yung mga bentahan nila ng mga isda at ayan, no. 100 lang po, 100 lang. For 100 pesos, no. Madalang ang alimango na Alimango, napakayaw ng ano. napakyaw na pala. So yun po yung mga ano, presyohan nila dito, 100 pesos alimango, napakadalang na natin makita. Mga isdang mga banak, kitang, dami. Biya, bagongon. Ano mo? Kapit ko lang, oh. Sa isda, dalawa lang 150. 100 tumpok. 100 lang po, dalawa ang tumpok. 150, dalawang tumpok. Ayun ang mga fresh na kitang, banak. Pero, kapit ko lang natin. So ang daming mga isda rito ngayon, no. Masarap na mga paksiwin. Ito sa ano, 150 lang itong malalaki. Ayun ang 150 mga banak. Bibentahan po nila dito ay ano, dalawa 150. Binibigay na po, no. So dito naman tayo. So yun po yung mga update natin dito sa Dampalit Mega Dike. Ang mga nakikita natin dito, mga isda, hipon, mga ano to, oh, bakoko. Dumami ang mga isda at yung alimango, ayun, oh. May mga bikaw, sapsap, fresh na fresh pong mga isda. Mga 100 pesos, no. 100 pesos po yung mga tumpok at meron din siyang mga asuhos. Ayun, no. Ayan, mga alimango. Ang ganda ng mga latagan nila dito. Tatampal, may mga talimusak, hipon, tahong. So yan yung mga inaabutan natin dito, mga latagan sa Dampalit Mega Dike, no, ng kanilang mga seafoods na inyong mabibili. Alimango. Magkano sa ganito alimango po?
Sa ganyan? 550. Malanggana 550. Yun yung mga presyo, no? Basta tampal. So halos lahat dito ay 100 pesos. Yung mga bentahan nila dito sa Mega Dike at mga alimango rin per kilo. Sa ganito magkano? 300? Eh dito? Lahatan to a kilo? A kilo? Magkano po? 550. Ang laki ng mga limango, 550 per kilo. Eh sa maliit po? 250. So yung mga presyo ng alimango dito ay 250 sa mga maliliit. Yung lahat na po, no? Tapos itong malalaki ay 550. Yung isa, so yung lahat ng mga tinda, no? Sige po, te. Salamat po, te. So, ayun po yung ating update dito sa Dampalit Mega Dike. So, shoutout sa iyo, Kuya Ed PH. Naglalakad ka na naman mag-isa. Shoutout sa iyo. Grabe. Nandito pala si Boss Dando. Akin na lang to, bossing na. Ah. Haba pa lang. Hindi ba nakakagat yan? Ma? Ay, hindi mo ako dyan. So, binalikan natin yung mga latagan dito, no? Murang-mura na po yan sa mga tumpukan po dito sa Dampalit Mega Dike. Fresh na fresh po ninyo mabibili. At may mga isdang alakaak at asuhos na latagan dito sa Mega Dike at sariwang mga alamang. Puro buo pera nyo eh. So punta pa tayo dito, no? Ang sarap dito mag-exercise sa Dampalit Mega Dike. At ang mga latagan din po, no? Fresh na fresh talaga na inyong mabibili rito. At may mga gulay rin po dito na bentahan, no? May mga presyo na rin po yan dito sa Mega Dike. Ayan, na-vlog ka na. Bibili na yung gulay mo. Tuwing pupunta tayo, laging may latagan dito ng mga gulay sa Dampalit Mega Dike, no? So, yun po yung mga presyo niya. Meron tayong 50 pesos sa mga kamote at mga presyo ng mga repolyo, sita, 20 pesos. Langka, 60 pesos. Pakbet at mga tawag dito, chapsuy, no? Meron din po dito mabibili. Sa mga dumarayo ay may panggulay po rito na mabibili sa Dampalit Mega Dike. At maganda, may mga presyo na, no? Alright, so dito naman tayo sa iba pang mga latagan dito. At iikot din tayo dito sa iba pang area, no? Ayan, mga hipon, alimango. Mga alimango natin dito. Parang gulong na hindi pantay sa mataas sa baba. Bata ako, napapaganyan ko yan. Tapos mga tumpukan din ng talaba. Talaba, hipon, alimango. Daming hipon ngayon dito, no? Tapos alimango. Ito lahatan, bossing. Oo, Magkano po? 450 Sa 450. kulang 2 kilo. Boss, thank you. So mga tumpukan din po dito ng bentahan ng mga banak. So ganyan po yung mga nadatnan natin na mga latagan po dito sa Dampalit Mega Dike at ang mga presyo nila, no? So yung mga alimango natin ay medyo kakaunti. Ang mga naging latag po dito at ang mga presyohan ay lahatan din po yung mga bentahan. Ang pinakamataas po nating naitanong dito ay 550.
yung mga presyo dito ng alimango, no, ng Dampalit Mega Dike. So tingnan na naman natin doon sa may bandang dulo sa ating pinupuntahan na para mag-exercise din tayo at umikot. So tignan natin kung may mga latag pa rin po diyan sa nakatotok sa aking video, no. So balik na tayo. So murang-mura pa rin yung mga bentahan dito, no. Sa halagang 100 pesos ay meron ka ng maiuuwing ulam. So madami ang hipon, dumagsa. At yung mga iba pang latag ng mga isda ay napakarami, no. 100 pesos lamang po ay meron ka ng pang-ulam dito. Alright, so pagkatapos natin sa Dampalit Mega Dike, ito po yung lugar kung saan ay patungo po ng Panghulo Ubando, no? At ito po yung simbahan ng Santo Rosario. Ito po yan, yung ating binablog po. At ito po ang gawing kanan, ay yan po yung papasok sa Mega Dike. So ito po yung Panghulo, patungo po yan. Ito po ay Don Basilio Bautista. So ito pong kadiretsuhan naman, ayan po yung tulay dyan, no? Yung tulay po dyan. So yan po yung tulay, no? Patungo po sa Hulo. So shoutout sa iyo kaibigan. So ito yung patungo sa ano, no? Sa papuntang Hulo, Plaza Hulo, no? At ito yung sinasabi ko na papunta sa Mega Dike. So yung gawing kaliwa ko po rito, patungo po yan ng Muson. So may update tayo dito dahil may mga latagan din dito na ating titignan, no, dito sa tabi ng Santo Rosario Parish Church. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So ito, no, may mga latagan dito. So tignan natin yung mga latag nila dito. So ito yung mga latagan dito. May mga bangus malalaki rin dito at mga hipon. Ayun, no. Mga hipong galunggong. Mga pansahog na sa gulay. Galunggong, sandaan. Limango. Magkano yung alimango pong ganyan? 400. Ang lahat? Opo, 400 lahat na limango. limango. Sa ganyan magkano? 500 kilo. 500, 300, 500. Malalaki. Matataba ba lahat? Opo, mataba yan. Puro lalaki yan. Puro lalaki? Puro lalaki? Ganun ang presyo. 500. Sa hipon? 100 pesos? 100 lang. Ang ganda sana, kaya lang puro lalaki yung alimango. 500 pesos. Kaya mo yan, dog, mga plano ko. Lumabas na, lumabas. Lalaki yan niya. Ang laki nga, kaya puro lalaki. Taba sana, kaya lang pag ano, yung mga limango nila. 100 pesos mga tungkol na limasag. Wala na sipit. Sa ganyan magkano, bossing, ayan? 350 lahat. So yung mga presyo, yun yung mga limango nila dito. Malaki ang limango, 400, 500. Kaya lang may yung 500 puro lalaki, no? So marami rin namimili rito sa lugar namin dito sa Dampalis at gilid lang po ito ng simbahan. Ayan, no? Mga alimasag din po, no? Mga nakatakip yung mga alimango nila dito. So dito tatampal. Bumalik lang tayo dito, tinignan natin latag nila. Magkano tatampal po? 150. Sa ganyan karaming hipon, magkano po? 300 po. 300 pesos. Sa ganito po, pang-okay magkano?
Sa ganito po. Magkano po sa ganito? 100 pesos? Hindi, 100 lang. Ayun. Mga 100 pesos mga tumpukan din dito sa ano. Bila-bila po yung latag. No? Hipote, salamat po. Wala tayong makitang alimango na lahat na babae at halo po na babae at lalaki yung ating nakita rito sa gilid ng simbahan sa lugar namin. So may nagbebenta na rin pala dito ng mga hito, no? At mga alimango-alimasag dito sa tabi ng aming simbahan sa Santo Rosario Parish Church, no? So abanti na tayo. At yun na nga po yung ating update sa mga latagan. So babalik na naman tayo rito at tayo ay kakain muna. So yun po yung ating update sa mga latagan dito sa Dampalit Santo Rosario Parish Church, no? Ito po yung tinutukoy ko. Ayan po. Patungo po yan sa Muson, sa lugar po namin. So ito po yung simbahan ng Santo Rosario Parish Church. So patungong Ulong Duhat. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at naipakita na po ni Boss Lando ang mga update natin, no, sa Mega Dike at dito sa lugar ng Barangay Dampalit, Malabon, Metro Manila. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye bye.